Hey guys, this is Ron again from wapinas.com. Good morning, good afternoon, good evening. Nagsushoot tayo ngayon dito sa loob ng kotse. Okay, kasi magagabihin na ako pag uwi, so mapagod na, hindi na magagawa. So, dito na ngayon. If you read the vlog, galing ako nung isang araw, last Saturday yata yun. The opening ng first Xiaomi authorized store, no, sa Trinoma. So ito nabili ko. One of the things I bought in the store, which is being managed by Grimalkin Corporation, ano? Yan, okay? Ito yung Wi-Fi repeater nila ng Xiaomi. So may scanner dito, may QR code dito, no? You need to scan it to be able to download the app. Or ginawa ko na lang, dinownload ko ng diretso. Punta ka lang sa Android store. Okay, download lang yung Mi Home app. Okay? So binili ko po yan. Ayan yung presyo, 375. Okay? So pag i-download mo na yung app, this is what it looks like there. Okay? So yan yung itsura nung app inside. Okay? So ngayon pag bubuksan mo siya, ano ko siya bubuksan ng ano? Okay? Yung dalawang kamay. Okay. Pause natin, pause. So ito yung mismong device. Okay? Sa Wi-Fi range extender. So para madali nyo maintindihan, ano lang siya, pang-extend ng Wi-Fi. So kung katulad nyo ako na nag-work at home din, mahina ang signal sa loob ng kwarto, doon ka nagtatrabaho, kailangan mo to. So the only thing you need to do is plug it in sa isang USB port, ano. So yung mga charger ng telepono natin pwede, no. Or power bank kung wala kang saksakan na malapit or nasa biyahe ka, no. So yan, sasaksak ko siya ngayon dito sa car charger. Yan. So doon siya. So ngayon mangyari dyan, okay, open the app, press the new add, okay. Allow Wi-Fi access to find devices. Okay, yes. May problema tayo. Wala akong Wi-Fi. Wait, pause ulit. Spot and data ng phone na ginagamit ko pang video. So yan ngayon, hanapin niya yung, ayan, nakita niya, ayun, yung Xiaomi repeater. Papalitan natin pangalan niyan mamaya. Okay? So, taka sa app, connected ako sa, ano, no? So yun yung Xiaomi repeater. Okay. So yan, hanapin mo yung Wi-Fi, ano, na, teka, mali, back. Dapat nakakonect ka dun sa Wi-Fi na i-extend mo. Wala, sorry, mali. Okay. So connected, ngayon punta ka dito, di ba? So search, hanapin mo siya, devices nearby. So search siya ng Wi-Fi. Ayan, no. So yun yung doon siya ko-connect, ano. So yung password hingin sa iyo, yung current password mo. Okay. Next. So mabilis lang to. Wala pang 5 minutes to set it up. Yan, ito nga 45 seconds percent na. So mabibili to doon sa Trinoma, no? You can buy it at Trinoma, 4th level sa may cinema areas. Okay, I've tested this actually already, set it up doon sa house. May isa na ako nakakabit doon. Ito, it's an extra one that I bought. It works, you know, it actually extends the range of your Wi-Fi. So, create shortcut. Okay, done. So now, yun yun, Wi-Fi repeater 220. Okay. Yung Wi-Fi network settings niya is wapinas.com plus. Nagkakaroon talaga siya ng lagi ng plus, ano. So tingnan nyo ngayon, punta tayo sa settings, WLAN, wapinas.com plus. So hingin ulit sa'yo yung password.
And it's connected. To show you it's connected, hanapin natin ang saan yung speed test? Speed test, okay. So I'm using Globe data yung sa phone ko, no? And it's connected. Oh, di ba? Ang bilis dito. So that's how easy it is to set up your Xiaomi Wifi repeater. Okay. Ayan. So kita nyo, yun yung name niya, repeater 2222. Okay. Meron nung isa, ito yung nasa house ko. Okay. So it's so easy, ano? Thanks guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye.